So ngayon papunta na kami doon sa... Saan? Sige po, ikaw na magawa. Dahil ako. Saan tayo pupunta? Kung saan nandulo? Sa plaza? Plaza? Plaza ano? Plaza Quezon? Plaza sa Manila. Plaza sa Manila. Ngayon po makikigulo po sa atin si John Rick. Yes, hi! Hello mga karampangan and kay Kuya Vince nakasama ko ngayon. Wow, scripted! Ano na prepare? Medyo pre-practice ko. Medyo nakapag-practice. So nandito po yung #1 choreographer ng Philippines. So napagod kami kakaharap sa kanila. Yeah, ito rin po yung videographer po natin kanina pa. Yung super ganda. Fresh daw. Anong gagawin? Magkikipaggulo lang tayo dito sa Pinya Francia. Mambabato ba tayo? Mambabato tayo. Sige. Gusto ko yun. Ay, pero hindi, ba't yun? Okay, sige. Yeah. Yes po. Dahil po mayaman po yung sponsor po natin. Thank you po. Thank you sa Nobo. Thank you sa Nobo. Nobo G. Nobo, thank you Nobo. Nasaan po yung tatak ng Nobo? Thank you po. Thank you po sa Nobo sa pag-sponsor po ng damit kong ito. Yes po, may nakita po kami yung friends. Ayun po siya, ayun po. Yay! My best friend. Say hi, say hi, say hi, say hi. Hey! Ano ka, Marvin? Ano ka? Ano? May vlogger din, no? Sumakot sa car, sir. Smile! So narito tayo ngayon sa Maynaga City kung saan matutunghayan natin ang nagsisimula ng ang parada ng Boyadores Festival. Ito ay hatid sa inyo ng BDO. At ang nag-iisa natin, puti ang vlog. Pwede ko vlog. Hi, ma'am. Congrats. Say hi. Hey, ma'am. Hi. Hello. Hi. Hello po. Ito po yung mga kasama ko po. Hey. Here. Ano, puro hi? Puro hi? Taram na. Hey. Yan. Hey. Yeah. Habang naghintay tayo ng street dancing, so anong ina-expect nyo mga mangyayari ngayon? Ako ina-expect ko may lahat matatalo. Lahat matatalo, lahat isa lang mananalo. Oo, ako. Ay, ito? Ako kanina. Hindi. Ako hindi ako nagandaan sa kanila. Kapal lang mukha mo, pangat. Para ako yung maganda. Ito yung pinakamaganda. Thank you. Hindi naman! Ay, ito po yung may-ari po na yung sasakyan. Ay, sasakyan daan. Mali. Pero ito nang gagawin ang pangalan. Ako. Dala po, kasama ko na po yung photographer po ng UNC. So hi to my vlog po. So hi. Pakit. Nasubog ka pa ha? Anong school kayo? Anong sinasupport niyo?
Hibiscus. Kamay. Oh, kamay. Oh! Mariners ako, mariners. Ayun pa, ayun pa. Hi. Wala kamay. Discuss ka eh. Louder, please, louder. Ay, oo. Louder! Louder. Sabihan mo nga louder. Sa tuyang para to. Yeah. Hey. Maria. Ay, may pabuhat ako, Ay. Viva la Virgen, viva la Virgen. Sobrang daming tao nagsisiksikan. So may nakita po kami artista po. Ayun po yung artista po namin. Yan po. Hey, mami. Ay, sa may vlog. Hey. Anong school kayo? Hello po. Hello, hi. Yan. Super nakakapagod ako. Kakakita ng mga kaplastik. Uy, aray ko. Uy, ano? May problema ka, kuya. Hindi porket dancer ka, ganito, ano. Uy. Hindi ko. Ako. Ano? May problema kayo. -1. YouTube channel, just Tony Lancero. Oh, say hi to my vlog also. Hi. Ito yung maganda po. Maganda. I'm sorry, ito pala. Kuya Jess, grabe Ito pala. Hello. Ito yung vlogger, yung mga vlogger natin. Saan yung camera nyo? Wala ako, hindi ako nagpa-vlog ngayon. Bakit? Please subscribe to his YouTube channel, Tony Lancero. Yes. Bye. Level up. Kayo? Hello po. Anong school kayo? Ano yun? Student Official. Oh, wow, mga student leaders sama? Yeah. Mga student leaders. So, hi po, hi. Hello. Yan po po sa YouTube ko po, ha. Okay, Dapat may tatanong ka sa amin. Wow, nag-director ako. Okay, so ano itatanong ko? Hindi pwede magsimula. Ang itatanong ko sa inyo, gwapo ba ako? May camera, mag-oo kayo. Ay, nag-roll na yan? Yeah, ayun. Yes! Ikakat ko itong mabastos eh. Okay, ulitin ko ang tanong, baka di na nagsabihan. Gwapo ako? Yes! Mag-oo kayo, magbastos may camera oh. Wala. Okay, ulitin ko pangatlong beses ha. Gwapo ako? Yes! Very good. Ito yung i-air ko. So, okay. Ilalagay ko sa description. Okay, yun bayad. Huwag mo isabihin yung bayad. Kuya! Kuya. Nagkapatid kayo. Same here. Para tayong mga baliw. Medyo. Picture. May pabilang. May bilang po ba, sir? May bilang po. Yan, bawal. May minus yung Please bilang. welcome Camarines. Ano school to? High school. I know. Hey!
may bisita po ako. May bisita po ako sa vlog ko po. Ayun po yan. Si Ate Ivy sa Wish. Tara po. And si Rafa. Yeah. Rafa. Uy, Rafa. Hello po, si Ma'am Ivy, yung #1 singer po sa Pili. Eh, say hi to my vlog. Yay! Medyo pausa. Eh, ako po naturo sa kanyang kumanta, di ba po? Opo. Salamat sa lahat ng naituro mo sa Yeah. akin. Basta dapat down to earth lang lagi. Yung boses dapat i-maintain lang, bawal yung iced tea, yung matatamis bawal. So ako naturo dito ko, the best. Thank you. Sample man dyan. Kapal ng mukha. Nagilas na. And one good thing dito kasi sa Naga City kasi ina-highlight talaga nila yung mga boyadores, di ba? Alam mo yung meaning ng boyadores? Hindi. Mandaragan. So it means, ito yung pinapakita nila yung festival ng mga Mandaragan. So it's just like, nire-reenact nila kung paano dadalhin si Ina from Basilica to Cathedral. Yan. So, some trivia lang siya. So maganda siya participated by children, by students from different schools. Yan. So maganda Yung yan. dancing, nagpapakita yung tradition ng Naga City. And that's good too. Ayan, ano. Yan, to showcase the world. Sarap! Yan. Diba? One highlight to dito sa Bicol. Iba ang festival nito, oh. May float pa rin. Sarakanya na kita dyan. So Sarakanya na kita dyan. Tara na. Ayun na, sundo ta. Ayun na yung sundo nyo, ayun na yung sundo nyo. Ayun na yung sundo nyo, mga basura. Ayun na, mga sundo nyo. Eh, ito po yung makeup artist ko nung una kong fashion show. Thank you po. So, hi to my vlog. Hey! Hi! Sige po, thank you po. Sana. Yan, drop by muna dito sa player. Nagpapa-aircon. So, thank you, Mia. Thank you. Ay, wow. Magsalita ka naman. Hi. Bye-bye. Bye! Thank you! Now performing. Come high. Super layo. So, zoom. So ayun, nakikita yung nasa likodan namin. Si B-Boy, Mga kemi-kemi po, lalo na si B-Boy, kemi-kemi ka po. Yung mo ako, no, yung na ako. nakikipagplastikan na naman yun. Super kipagplastikan si Malaymek. Yeah. Pero kasa. Plastic, oh. No plastic. Kemi-kemi. Sino yun? Akala ko crush mo yun. Yun. Thank you. Thank you, Kuya Eric. Photographer. Ano yung camera? Atras. Naka-zoom. Vlog. With the photographers right here. Mga photographers. Ngayon po may collaboration po tayo with Shutterbug. So ilalagay ko po yung link. Tayo mo muna. Hi guys! Ilalagay ko po yung link niya sa description below para i-follow niyo po yung Shutterbug. So isa photographer po. Ayun po yung Marilag. Eh, hi po sa si Marilag. So ilalagay ko din po yung Facebook link niya po dito. Subscribe! Like lang, ay follow. Facebook, YouTube, Facebook. Then we have Jason right here. G. Baromel Photography. Yeah, ilalagay ko lang po sa description. Friends, ang iingay. Pagpasara mo na. Ito ba? Hi! Hello! So, bye-bye po. Bye-bye. Ayan, so magpapaalam na po ako. So thank you so much kay Kuya Bibbs sa kanyang pagkakaroon ng collaboration. Ay, pagkakaroon ka ng collaboration with him. Hindi ko pa nag-vlog. Pinag-ari. Follow him on his social media accounts and sa YouTube channel po. Yes, It's John Rick de la Cruz and
sa YouTube channel. Just subscribe to De La Cruz Sisters. Thank you. Bye-bye. Bye. Thank you. Bye, Kuya. Hey, say hi. Ay, may picture pa. Oh, sali-sali ng photographer. Oo, ito. Okay, bye, bye. Bye-bye. Hey. Ano yan? Oh, ano po? Iyo po. Bye. Bye-bye ulit. Bye-bye. Kuya, ano yan? Saan po? Ha? Picture mo kami dito. Mapapa-autograph ko ang notan. Gusto mo ka-picture kay Batman? Siya dito yung ano, parang artista. Sino? Ay, may Martang ito tawag. Chopper ba? Wait. Buwan tayo. Ano gagawin natin ito? Tusok-tusok na yung kiniken. Yung tusok-tusok tayo. Yes. Kaya patusok naman gano'n. Ito yung bagong ano nila, yung ano, Aso Garden yung nag-sponsor. Ano nag-sponsor? Aso Garden, kiniken. Kasuha na ako Marta. Paano yun? Magkuha ka lang. Nasaan tayo ngayon? So, ito yung kinakainan, sikat na kainan dito sa Naga. Ito yung kinakainan ng street food. Ito, dami dito dapat pagpilian. Meron silang barbecue. Ano yan eh? Masarap yan ito o. Yung Naga Kataya. Tapos meron dito sa part ng isa. Yes. Yung sa kabila naman yung mga bulastog-bulastog. Ang dami ko nakita mga bulastog. Kaya Kenny. Ang dami nakita ano? Ang daming bulastog dito ni. Yun na, oo nga, ang dami. Opo. Kung na magkano yan? Ay, 5 lang. So, ayan, pinakailaman na namin yung ni Juston, yung camera niya. Kasi hindi namin mag-vlog katulad niya para maging sikat. Kami lang. Mapera siya. Wala akong pera, be. Ano ka naman? Barya lang yan. Tingin naman ako ng isa. Dinot-dot mo? Dito tayo. Ulit-ulit ano? Abang sirang ni garo ni abo ko nang kakaning ano pamangyan later. Hanapin muna natin si Bibi kasi nawawala siya. Hanapin lang namin si B-Boy. Uy, hi! Hello! Hello! Alabaon na! Wait. Bawal daw po doon. Bawal daw po doon. So, hanap po tayo ng space. Saan po tayo? Hindi natin. So, welcome to New York Times Square. May Spider-Man po doon. Ayan po. Galing kami sa Thailand kanina. Hey. Galing kami Hey, sa Spider-Man. Thailand kanina. Spider-Man, hey. Spider-Man is tumasok. Mas malinaw sa'yo. Hey. Contingent number 5 mga tugal na nakakuha ng 7 minutes, 10 seconds. Kasi lang hood. Hindi po kami makakuha ng good spot. So, ngayon po hanggang likod muna po kami ngayon. So, pagpasensya naman, lang po kayo ng live kung gusto niyo po makita po yung performance po nila kasi hindi po kami nakapasok sa loob, hindi po kami official photographer and videographer. Naga Smiles po. Ba't ang labo? Hindi ka napasma. Ang labo. Naga Smiles. Oh, ilaw po agad. Opo, YouTuber din po yun, YouTuber din. Ayun. Kuya. Hi. Uy, kuya. Hi. Nakita ko yung sa vlog. Yan. Hey.
Opo. Panoorin nyo na lang po sa Naga Smiles to the World. Opo, opo, opo. Kami lang po ito ha. So hindi po kami po professional po. Opo. Opo, opo. So ayun po, meron po kami Batman. Batman ba kayo si Batman? Batman. Ba kayo si Batman? Ay, Batman. Spider-Man. So, ano po yan yung tinatawanan mo po? Batman. Ikaw kasi nagsabi Batman eh. Spider-Man pala. Naga! Naga na. Banggi na. Di ba? Okay pa ba kita? Bigyan mo lang yung hand! Diba? Beba! Sige. Beba! Beba. Ingin ng MC. Nagtatanong kung okay kami. Hindi po kami okay. Wala po kami sa gitna. Ay, ganyan nakakain. Contingent number 7, Wala kami ID. Sana po tinulungan po kami ng Pachero Requeño. Paging po lang Pachero Requeño. Yun po siya. Nandun po siya. Tapos kami nandito. Contingent Meron kami number ID, school ID. Pwede po yung school ID. Tanungin natin kung pwede yung school ID. Kaya may photographer. MP dapat. MP. Marvin's photography. Pangaba ko, Marvin Pang. Marvin Pang. Ayan po, may cheer dance po doon, cheer dance. Ay, mali. Sorry po. Hindi po pala yun pom-poms. Ano po, props lang pala nila yun. Mababash po tayo ng anong school yan? Festival may pompo. Festival may pompo. Dapat igalang natin ang Ayan po, Villa ayan. Festival kung anong ginagawa niyo. Manalangin tayo. So ayun po, opo. Buhay vlogger siya ngayon. Okay po. Oo, ayun oh. Anong anak mo? So ayun po, opo. Ayun po. Wala naman. Wala lang naman. Itong next contingent na to. Tignan mo yung costume nila. Para Philippine flag. They have white, red, yellow, and blue. May purple ba doon sa Philippines? Bali wala. Hindi kasi Philippine flag siya. Hindi yan kasama, yun lang yung ano. Yung parang Philippine, yung team nila is parang Philippine flag, yung color. So, magandang team. Man, pero pang Thailand ng color. Anong color ng Thailand? Ayan na po. Red, blue, white. Ay! Naano man daan? Naano ka? Kita. Oo, wala. Ito na ako, libre mo kami. Ako, dali lang. Pang-snack natin mamaya. Dahil ako part mo. Pang-snack. So, ibibay ko pa tumamay sa lalaki. Pang-snack natin. Yay! Thank you for the sponsor. Tama na para last week. Yeah. Ang galing. May language ka sa inyo. May language ka. Thank you sa libre. Thank you. Siya po yung maglilibre. Siya po. Siya po yung manilibre sa amin. So, Marbs, thank you. Marbs, kahit anong orderin namin. Kahit anong orderin. Kahit anong orderin. Welcome to Thailand! Okay, welcome to Thailand ng Naga. Marbs, thank you. Lumalayo po yung ano, maglilibre po sa amin. Sige, sasabihin ko, paano yung ugali mo. Sige, sasabihin ko paano yung ugali mo. Yay, libre na, kuha ka na daw, kuha ka na. O, magkaya ka na. Hey, boy. Ayun,
Baka naman. Welcome. It's March, Mimio. Oh yeah. Di ba ako? Yan ang may tunay na mayaman, ililibing kami. Ano pa? First time atang maglibing yan eh. Kano na tayo na? Ayaw po akong ilibre po nito. So, Sorry, siya pa ang mayaman, kaya dapat siya ang maglibing, right? Hindi ako. Wala naman akong vlog eh. Gusto nyo? Yay! Ate, isa lang. Libre ko eh. Ay, gusto nyo? Gusto mo McDo? Gusto mo McDo? Oo, sige, McDo. Gusto mo McDo, Loy? Ano? McDo tayo, hindi tayo nilibre. Pag pumunta kayo ng Lanao, huwag nyo kakalimutan yung pumunta dito sa Bulastok kasi ito yung famous food. Kasi maraming Bulastok. Kasi maraming Bulastok, kaya famous na dito. So, makakatipid ka na, 17 pesos, hindi pa ako nagkawait kay ate. So, marunong ako mag 1, 2, 3. Yung feeling na, hindi tayo nilibre, parang ano lang tayo, tanga lang tayo. Kat, di yan totoo, hindi yan totoo. No, totoo yun, hindi kami nilibre. Siyempre! Mo nun? Ano? Uy, ang gulo ng camera mo, Lloyd. Mas magulo ka, mas magulo yung buhok mo. Sarap. Ang sarap. Sana all nagkakain. Alam mo yung ano, nakatingin ka lang pa yung ano, naggalaway-laway ka. That's walang ano, wala siyang ano sa atin. Malabo ko. Huwag niyo kakalimutan na. Pag pumunta kayo ng Naga, try niyo Bulastok. The best. Makibulastog ka mo. So wala kami pang McDo, pang Jollibee. Hindi kayo magugutom dito kasi dito sa plaza mismo marami na siyang food court. Food court ba to? Dahil wala kaming pera, alis kami kasi nakaka-tempt kumain. Ikaw lang walang pera kami. Wala akong pera po. So alis po tayo, kumain na po tayo ng Bulastok. May nakita pa akong friend dito. Yan po, number 1 po, magaling po sa volleyball sa Mariners. Say hi to my vlog. And bye-bye, nice to see you again. Estahan mo. Dahil mo kami pabayaan, kundi kami na nagparagal, tanganing mailadawan mi, may picture mi, aan sa mo yung selebrasyon. Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva! That concludes our 2019 Peña Branch of Voladores Street and Pilgrims Dance Competition. See you next year! Salamat po ni Mayor Nelson Migasyon, ni Vice Mayor Nani Biasis. But it's all worth it. Watching all the performances of different schools from Bicol. So congratulations Shanghai. Then tapos na po kami magpakapagod ngayong araw na to. I mean, ginabi kami. Oh, hey Anton! Hi! He's the one who made my YouTube right there. Anton. So request ko ikaw na mag-end ng vlog ko. So thank you for watching. And if you like, do subscribe and like the click button. Ikaw na mag-ganon. Okay, bye! Thank you for watching. Isa ba? Bye! Ang galan mo. Bye! Yan, wait pa pala. Before pala i-end tong ano natin, I would like to say thank you, Lloyd. My videographer. Yan, kakola ko ngayon. And Marvin. Yan, thank you guys. Thank you. Here. Thank you. Plastic. Bye!